balik. Medyo matagal ang bus at saka yung maghihintay ako ng train ngayon. So, at ayun, medyo 25 minutes pa ako maghihintay dito. Ayan, at alam nyo na, pag maghihintay ka, medyo kailangan ng pasensya. Malamig na pala kami ngayon. Makalamig na. Kaya medyo hindi ko gusto yung lamig na. Kasi parang ano ba, nanunuot-nuot sa loob ng katawan. Buti na lang medyo okay yung suot ko today. Ayan. So, yan ang kaganapan sa labas. Sa ganitong oras, medyo maano-ano pa. Makulimlim pa.